Kinuha sila ng COMELEC ang nominasyon ni dating National Youth Commission Chairman Ronald Cardema bilang kinatawan ng Duterte Youth Party List sa Kamara. Narito ang mabilis na sulyap sa iba pang mga balita. Babaeng muntik malunod, iniligtas ng off-duty na pulis sa isang resort sa Carmen, Cotabato. Dinig pa ang iyakan ng mga kaanak ng biktima habang binibigyan siya ng cardiopulmonary resuscitation o CPR ni patrolwoman Michelle Parkot. Maya-maya'y nagkamalay na ang babae, saka isinugod sa ospital kung saan siya ngayon nagpapagaling. Hinahangaan naman ang kabayanihan ni Parkon na isa ring nurse. Apat na umano'y miyembro ng Akyat Kondo Gang arestado. Hindi bababa sa 13 milyong pisong halaga ng mga gamit ang natangay sa biktima. Base sa investigasyon, kaibigan pa ng biktima ang isa sa mga suspect na si Jimwell Bondok. Ang kanila raw modus, uupa ng unit malapit sa biktima at kapag nakatiempong walang tao, saka isasagawa ang pagnanakaw. Tumangging magbigay ng pahayag si Bondok habang ang mga kasama niya todo tanggi sa akusasyon. Lalaking akusado sa pagpatay sa nakaalitang siklista sa Maynila noong 2016, hinatulang guilty. Reklusyon perpetua o hanggang 40 taong pagkakakulong ang ipinataw kay Von Martin Tanto. Pinagbabayad din siya ng mahigit 1 milyong pisong danyos sa pamilya ng biktimang si Mark Vincent Garalde. Labis ang pasasalamat nila na nakamit na nila ang hustisya. Naway magsilbing aral daw ito na hindi lahat ng bagay ay nakukuha sa init ng ulo. Hindi naman nagbigay ng pahayag ang kampo ni Tanto. Nominasyon ni dating National Youth Commission Chairman Ronald Cardema bilang kinatawan ng Duterte Youth Party List. Kinansela ng COMELEC. Nag-misrepresent daw si Cardema nang ipilit niyang maging nominee ng partido kahit pa 34 na taong gulang na siya. Lagpas sa 30-year-old limit para maging kinatawan ng kabataan. Hindi rin daw katanggap-tanggap ang paliwanag ni Cardema na kinakatawan niya ang young professionals. Sinusubukan pa ng GMA News makuha ang panig ni Cardema.